cake. Yan. Kasi meron kaming overripe banana, so I will use 3 pieces or 2.5 maybe later. Ang gagawin ko, 2 or 2.5 of banana. Tapos meron tayong 2 eggs, 1 cup of sugar, 1.5 cup of flour. Yan. Then meron tayong baking powder. Gagamitin ko para dito sa ating cake. So, tapos, we have also 1 cup of oil. Ayan siya, 1 cup of oil. So, ngayon, simulan natin. Ayan. Yung ating flour. Ayan, sugar. Dinidayin siya natin para ang malalaking ganyan ng sugar natin or flour ay masala. Ayan. So, yan. And then, i-mix natin ang baking powder. Ayan. So, yan na siya. Haluin. Haluin natin. Wala kasi akong manual na mixer, so yung ating saging ay overripe yan. Ay babalatan ko na siya at hihiwain. Kasi ihalo natin dyan sa ating some ingredients para sa banana cake. So, iyan ang ating banana. Ngayon, ilagay ko siya, i-transfer ko siya sa medyo malaking bowl, tsaka durugin. So, yan na. Lipat ko siya malaking bowl at dahan-dahan na durugin. So, yan na, durugin natin siya. Yan. Ayan. So, hindi na natin siya i-blend or what. Okay na yan, ganyan. Ayan. And then, yung ating 2 eggs ay atin na rin siyang ibasagin. Ayan. Tapos ito naman ang ating banana. So, ngayon, it's time na ilalagay natin itong mga ingredients natin sa dry ingredients natin, yung mga basang ingredients with ingredients sa dry ingredients natin. So, ito na siyang ating flour, 1.5, tsaka 1 cup of sugar, then 1.5 teaspoon of baking powder. Yan, so ihalo na natin tong ating banana. Ayan. Ayan na siya. Haluin.
So, yan na siya. Medyo dry pa kasi nga ang mga ibang wet ingredients na hindi pa nahalo. So, i-next natin yung ating 2 eggs. Yan. And then, ihalo din. So, bali yan na siya. I-add natin itong ating oil para mas so, yan na siya. Haluin lang natin. Haluin. Yan. So, hindi na tayo mag-add ng water. Yan. Hindi na tayo mag-add ng water o oil lang. Tapos, ang egg lang ang ilalagay natin dito. 1.5 cup of flour or 2. Pwede. 1 cup of sugar. Yan. Pwede rin siya 3 egg ilagay mo. Pero pwede rin 2. Nasa sa inyo yan. Ayan. Ang baking powder ay 1.5 teaspoon lang. Yan, so yan siya. Wala kasi ang mixer, so yan. Manual. I mean, wala akong mixer na mano-mano. Yan, so yan siya. Ito na siya, guys. Yan. Ito na siya. Yan. Ready na yan. Ilagay sa baking pan. Yan. Itong baking pan, ilalagay natin siya ng oil o di kaya butter para hindi siya dumikit. So, gagamitin kong oil. Ilalagay ko na siya sa mix yan kasi wala akong brush. Ako na siya. Kaya ililipat na natin to sa baking pan. Na natin. So, yan na siya. Try ko siya lagyan ng chocolate syrup sa taas. Ayan. Ay, gawin ko sana siyang heart. Kaya lang, hindi siya maganda paggagawa. Ito lang ang ginawa ko. Ayan. Ayan siya. Design daw. Yan. Kunwari, yan. Try ko lang kung mag-work. So, mag-preheat ako ng oven. Set ko siya ng 45 minutes. Tapos, bali, i-preheat ko ng 10 minutes. So, 35 na lang. Check ko na mamaya. Itansya ko na lang kung mga ilang minuto ko siya. At i-check ko lang din. So, yan na siya. Isasama ko na siya sa oven. Yan siya. Pause natin siya after 15 minutes. Yan na siya.
na siya. Ang ginawa kong banana cake. Ayan. Mga ano ko lang siya, mga 35 minutes ko lang siya isinalang dito at ayan, luto na. Okay na siya. So, enough ko na yung yung apoy ng oven. Pero ang gagawin ko ay papalamigin ko muna siya. Ayan. Tapos ito, ilalagay ko to bali sauce sa aking cake na ginawa. Ayan. Ilalagay ko sa ibabaw mamaya. Pag lumabas.